What if bumalik yung... Showing everyone's life. Baka yun na matanggal ng show nito. Nagagalaw! Ha? Nabinar ka kanina, tatlo. Jopay! Kamusta ka na? Kamusta sa'yo mga cancer? Ako nga pala si Paolo. Lahat pinanood ko kasi yung ngayon kaya dahil nag-trending siya sa Netflix. LSS na naman ulit ako. At kung gusto nyo pala gumawa ako ng parang mga film review sa second channel, comment na lang din kayo ng mga pwede natin itawag doon. Baka gusto nyo idadagdag ko sa content dahil marami na tayong editors, marami pa tayong content na pwedeng gawin. So atin agad simulan. Dami ko sinasabi. Di naman tayo bayane. Darating mga memes kayo linggo. What if yung tae ko, ipinasok ko sa puwet mo? Tae ko pa rin ba yun? O tae mo? Tama nga naman. Kaninong tae ba yun? Shared ba? Tae ni Baka Renz, communal. tae mo? Okay, kailangan ko i-blur yung part na yan. Also, if kumuha ko ng gatas mula sa baka, virgin pa rin ba yung baka? Hindi na. Nilagasan na siya eh. Virgin pa rin ba tawag dun? Hindi yung counted. Pasensya na talaga sa mga pinaggagawa nyo. Ayop. So, bagay na bagay to sa resolution ng mga memes na dadaanan natin. Nice! Sunod! What if bumalik yung greatest white mo? Greatest white ko. Choco. Witty! Greatest white! Violet. Iba ipasok lang talaga yung meme, no? Sunod! Ano kay Jeremy? Mag-unliving sana lang, men. Pighati. Nasasayangan ako eh pag ganitong klaseng manok ang ginawa mo. Siyempre, prito pa rin ang OG. Sunod! Wasak na humor ko, leches. Nung nalaman yan, dadali mo siya sa kusina kaysa sa palayan. Boom! Sunod! Fingerprint. Ito yung tinatawag nila double authentication. Hirap dyan. Sunod! Galing kay No Tennis. Baka yun na matanggal ng show ni Tulfo. Hindi po. Hindi ko okay lang naman yun. Kanina ka pa, ang kulit mo. What if ako yung nasampal? Ayoko na. Sunod! Hoy, Barbie Ruha! Ako ang mahal ni Blackbeard! Tanga na mo! Di ba, Blackbeard? Oo. Oh, di ba? Fuck you, lima! Tanga na mo! Oh, okay. Kinuha na ng kapatid niya. One Piece pirated. Literal pirated. Tawa niya. Ayoko na. Sunod. Galing kay Joshi. Kung ako tatanungin, mas gusto ko pa manghila ng tao pababa sa akin. What if ganito ang mga Pilipino? Panghimagas ko ay pamumulaan ng taong hindi naman tinatanong ang aking opinion. Daming ganung matanda. Yung ang daming kino-comment. Wala ka pa asawa, wala ka pa wala ka pa ganyan, buti pa yan. And I know so many people. Rating pieces na. Ay, gawa. It's alright, like... That's why he's the GOAT! Yes! Yes! It's the biggest piece of dog shit. Kadiri, di ba? That's why he's the GOAT! Ano yan? Kiss? Hindi ko to alam. Easy? It's the biggest piece of dog shit. Ano yan? Di ko lang... Yes! Yung tattoos. Yung nagkukulay. Ito kadiri to eh. Ewan ko paano nyo ito nagugustuhan. Hindi siya masarap. Hindi masarap yung asukal niyan. Tulad. Planet and ensuring everyone's lives in... Literal nakuha niya sa tingin. What if kumotok muna ako bago ako pumasok? Uulitin ko na naman to tapos ayoko na mag-edit. Isang straight na recording lang. Lahat na may kapatid dyan naiintindihan yan. So, titig ng katapusan. Tunad! Kay Super Luigi. Requirements bago kumopya. National ID, birth certificate. Mukha Barangay ID, Gcash, added kada sagot. Pasipa na lang sa mukha. Yep. Isa pang what if. Pasipa na lang din sa mukha. Tunad! Naging Ulrich. Sarap kausap si Lola. Paniwalang paniwala siya eh. Baril yun lang. Paputok? Signal. Warning. Nabinar kanina, tatlo. Saan? Yan o. Sosak. Sa pisngi? Kanina? Ano yun? Patay, isa, pugutulo. Uy! Sa ulo? Di patay. Talsikan nga yung utak eh. Ay, yun ako. Oo. Ano yung mga dapper? Mga dancer. Dancer? What if ginagago lang ako na apo ko? O bakit binaril? Ewan ko. Yung isa, nagbabike lang. Nagpapatagtag ng musikang pangising sa tunog niya. Binaril. Kasi pang-addict daw yung kanta. At yung isa?
Sumasayaw ng TikTok na damay. Galing nga, pwede. Buti nga sa'yo. Ako rin, Lola, pasapok din sa kanya. Talagay Far Donkey. Tawag po akong isang cellphone. Ang gagawin po namin magic ngayon ay papali pa rin po natin. Okay, palili pa rin daw niya yung phone. Ibabato ba niya? Kahit ilapit ko pa sa Alala ko na naman yung speed test eh. Inalipan. Ito na po. Ang hinihintay niyo. Papali pa rin na po yung cellphone. 1, 2, 3. Diba? Lumilipad po yan. Napundaya yan. Lumilipad. Kahit pindutin niyo pa. Oray. May kamay. Nakita ko yung... Kaya yan po. Ayun no, parang may dito, sa may right side dito. Naniniwala na po kayo sa magic in the darkness. Yes, Ang ina mo. Sunod. Galing kay Braxy. Hindi kasi pwede na ako makulong na pag nag-18 na ako. Ngayon mo na naisip yan? Di ba naisip yan nung before ka pa mag-18? Ayaw mo na mababawasan yung mga edgy sa internet. Galing kay James. Gagalaw! Ha? Bakit? Tapos, doon pa, sorry, hindi ko pinanood to eh. Kaya hindi ko alam na doon pala galing. Hi, mga sis! What if wala na naman budget ang GMA? Meron budget pero napunta lang sa lahat sa producers, hindi sa mga animators. Galing-galing ng mga animator natin, galing yung data packs. Bili, nakaw. Yep, lakawin mo naman ang JTech, di ba? Ayusin mo naman. Diyan ka na eh. Sama ka na, di ba? Bago ka makulong. Sunod. Hello, Kevin Durant. Kung 100 times a day ka nagmamasturbate, ibig sabihin wala ka ng ibang pinagkakaabalahan sa buhay mo. Baka kailangan mo nang humingi ng tulong sa isang counselor o sa isang therapist para matulungan ka niyang maghanap ng motivation na maghanap ng ibang Seryoso. pagkakaabalahan sa buhay. Katulad ng trabaho, o kaya pag-aaral, o kaya paglinis ng bahay, pagtulong sa iyong magulang, o sa Tama. mga kasama mo sa bahay, o kaya paghahanap ng purpose. Amen! Bakit nag-iba yung cover niya na? Ba't green to ito pink? Sunod. Galing kay Norland. Palagi ka na lang wina what if. Suntukin ko utak mo! Tumigil ka! So, ubalog lahat siya eh. Ubalog yung pisngi niya eh. Huwag ka na magalit. Sunod. Galing kay John. Sa kaka-inflation, nagiging straight na ang isaw. Inflation na ba po? Pocha! Sobrang base ng Twitter na to Sunod. Galing kay Couch Potato. Sayang ang apoy kalat pa. Dapat talaga hiwala FB niya matatanda. Hindi ko na kung common lang to sa tao o sa mas matanda. Ang dami nilang pinapansin na hindi naman... Alam mo yun, dami nila sinasabi na hindi naman tinatanong, mga unsolicited opinions. Pero yun nga, opinion naman yan, wala ka naman magagawa. Pero nakakatawa lang nga naman sila sa internet. Nananahimik. Kaya ka siya naka-earphones yung nagluluto. What if wala akong pakialam sa sinasabi mo? Dapat talaga yung comment section ng FB, parang Reddit na pwede i-downvote. Kasi ito yung mga ganito napapansin pa napapansin tuloy Pag sa Reddit di-downvote mo wala makakabasa. Yung mga nantotroll, mga nangkukupal, mga corny na comments na copy-paste lang na paulit-ulit. Sorry ako din medyo naging boomer moment ako din Sunod, ba't ba kami pake? Like Ezekiel. Tapos, pag sinaway mo, kailangan mo paulitin ng 5 beses! Bigil ka ba? Ayan literal na matanda moment sa kanilang mga anak at apo. Ayaw nyo makinig What if sigawan ko yung tenga mo palubaba sa kabila? Sunod! Galing kay Buyug. Tumikim ka ng asukal pero nakatago sa drawer. Pati yung mga bold na CD, mga nakatago sa drawer. Mga hindi pa uso kasi ang mag-save sa bookmarks, diba? Puro mga lang, OGs lang. Classic lang, classic at taguan. What if wag mo na lang tignan? Sunod, galing kay Aaron. Walang masama na pasukin ang iba't ibang trabaho. Ang mahalaga, ito'y marangal at wala kang tinatapakang tao. Kala ko meron naman magko-comment dito na huwag nyo kang ginagawag biro yan. Nagtatrabaho na yung tao ginagawa yung memes. Sunod. Oh my, ito talaga kaya nagagalit yung matatanda sa atin, mga ganito Gilan nyo ako. Like Jean, what if tama si mama, kasama ko lang kayo sa kasiyahan pero hindi sa problema. POV, ikaw yung papel sa Billy. Judgmental, ano ba? Okay, dito mahirap na, di ba? Alam ko hindi naman masama magkaroon ng tato, pero di ba, meron namang balanse ang lahat, di ba? Di natin kilala kung sino siya. Ayoko mahiwalay ako sa mga memes na matatanda. Mga kala mo, perfecto, yun siya, buhay niya yan. Kayo kung di nyo pinapakilaman, gusto mo din magiging papel? Wala din kami pakibuhay niya. Ito na yung cards. Ayoko na basahin. Sayang buhay na hindi ko maibabalik. Pero more power and tattoo sa'yo, kuya. Enjoyin mo lang ang buhay mo. Kung pake, pero suporta lang. You're a popper.
You're such a monster, huh? You're such a monster! Big Soto. Eto, literal lang magtatanda siya sa ginawa niya. Kupal lang po, roleplay. What if mangkupal ako ng bata ngayon? Yung mga may ingay ng bata na gusto mo lang dapain. Yung mga epal ng dudura, yung pinapabayaan na gusto mo lang dapain. Gano'n mo lang naman yung paa mo eh. Ganun mo lang. Masama ba? Sorry na, mahina akong tao eh. Galing kay Crane. Hindi naman kita. Ito yung phone na isang matanda. Legit. Ito literal geto rin kalalaki yung mga font doon eh. Nahirapan na sila, naiintindihan ko naman. Tatanda rin tayong lahat. Naiintindihan din natin sila. What if may garapata sa Pepe? Sunod, hardware na hindi nag-study hard, bobo. Well, at least may business pa rin siya kahit bobo siya, di ba? Mindset lang. Huwag tayo maging judgmental, mapanutya sa ating kapwa. Yung napakasama mo sa kapwa. Well, pupunta ba sa langit yung mga mahilig mag-comment ng mga hindi naman tinatanong? So, di kung gano'n, hindi na ako makakapunta dyan. What if hindi ako makapunta sa langit? So, at panguli, hirap maging tao. What if ang laman lang pala niyan ay Nescafe 3-in-1 pa rin? Diba? Baka kinuha lang nila doon sa ano. Hindi nyo sila kilala, huwag kayo mapanutya. At doon nagtatapos natin bills kayo. Kung gusto para bagay ito, huwag nyo tayo like. So, sa mga mahilig mag-what if at mag-comment sa Facebook yung friends, huwag nyo kalimutan mag-comment ng kahit ano, laitin nyo ako sa comment section, okay lang. At huwag nyo tayo subscribe para wala mamaalam.